Official Lotto results today, 5 p.m. draw, January 17, 2022. Araw ng Lunes. Para laging updated, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, pati na din po ang notification bell. Maraming salamat. Official Lotto results today, 5 p.m. draw, January 17, 2022. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mga kaloto, para po makita ang mga opisyal na resulta para sa oras na ito, pakiclick na lang po ng description box. Magandang hapon po. Shout out sa ating mga kaloto Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang hapon po sa inyong lahat mga kaloto. Sana isa kayo sa mga mas worthing nanalo. To all winners, congratulations at magandang hapon.